ang ito na yung itlog Penoy na po. naging balot. Ito yung sausawa namin. Kasi mga pamangkin ko, kumakain, kinakain. Ayan, ito na yun. Ayan, mukbang. Bakit kami sa akin? Mukbang balot. Isa, nilamutak yung itlog. Halos ang oras namin to pinakulo. Yan, native chicken. Native chicken. Egg. Balot. Balot. Pinoy. Dito. Halo-halo na yan, guys. Ito hindi napisa. Dora, kumakain pala ng balot. Diba? Ay, ako pa. Paano ko pa? Ang dami Ito, guys, Ang dami ka sabaw. Ginawa ng sopas yung itlog, guys. Tita, ubusin ka na namin. Basta, ubusin nyo lang yan. Saan? Ano to? Kaso, matigas! Bakit wala kang ipin? Ubusin mo Baby yan. ako. Hindi na sila kumakain ng balot, guys. Pero tingnan mo. Walang gana sila ngayon. Wala daw gana sila. Hindi na sila kumakain ng balot. Tita, ayaw namin to. Ayaw daw nila. Hindi na sila kumakain. Hindi naman to balot, tita. Guys, Pinoy lang naman pala siya. So, kaya pala hindi napisa. Halos kulang pa ng araw. Hala, sayang. Sayang lang talaga. Kanta? Sayang naman ang native na Naghintay sana tayo. ano. Napisa Guys, sana ito yung yan. sasawa na ginawa ko. Vinegar with salt and paminta, like pepper. Pepper. Peppa. Pepper. Peppa. And pepper with salt, like in Mga giant na to. Thailand. Ang sama ni Bedang sa kanila talaga maliliit. yan ang natira na lang. Kaya ako naniniwala na hindi sila kumakain, guys. Ilang kapiraso? Ilang Kaya kapiraso? hindi ako naniwala na hindi sila kumakain ng balot. 18? Oh, 16? 16 kapiraso? Guys, ito ba talaga yung hindi kumakain, guys? Mag-aagawan. Halos mabusan na ako. May, Kaya na yun, tita. ito na lang yan, guys. No. Kulang pa ako. Basta kakain lang. Ano yun? Hindi naman siya sabaw. Sabaw yun. Bakit ganon? Ganun nga yun. Ano yan? Yung yellow. Ito, guys, yung Wow, masarap kaya pag basa yung yellow. kainin mo yan, ha? Hindi kasi siya balot, guys. Pinoy pala. Kala ko ba, ate, ayaw mo kumain. Yan talaga yung hindi kumakain. Yan, Diet po kami today. Diet. Yan may yung pagkain nila. Tama na. Kaya nga, ilan eh. 4. Hindi, 5. Pa lang. Mukbang egg to. Tita, kakain ka? Isa na lang to, guys. Guys, so tapos na. Ano ba yan? Hindi pala siya, Kaya pala hindi siya napisa. Kung palang ano, ito Para siyang bato, guys. Palang Sobrang pala bato. Bato na bato. Ayaw mabalik. Kaya nga, sayang. Sana ina namin ulit ng ilang araw. Sabi ko, wag niyo muna lutuin eh. Sayang naman yan. Needed naman ang dami. Sige, bye-bye. Yum, yum, yum. Balot, balot, balot. Penoy to. Pinoy, Pinoy, Pinoy. meron na siya. Yan. Dun, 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 dun. Tita, ako sa'yo na yan. Busog na kami. Kainin mo yung sabaw mo. Yeah.